Maring. Provision sa substitution sa eleksyon hinagad na repasohon. Lampas pa sa 2.5 milyones ang konfirmadong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa ibang nasyon, presidente kan Brazil inakusaran ng crime against humanity sa International Criminal Court. Sa lado ng Karawat, beermen pinamarangkal kan tropang giga sa semis kan PBA Philippine Cup. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Daiman makakaapektar sa posisyon kan mga incumbent barangay officials kung sinda magsumitir ng Certificate of Candidacy para sa masunod na eleksyon. Inang tinawanin linaw ni DILG Regional Director Attorney Anthony Noida kung sa iyang ipinaluwanag na anuman ang maging resulta kan eleksyon in kaso na isinda manggana, pwede sindang makabalik sa sendang posisyon. Gabos na elected officials na nag-file po ng Certificate of Candidacy not considered resigned. So, ibig sabihin, they will continue to perform their functions kung saan sila nailihir. Iba po yung rule pagka appointed officials, automatic po yan resigned upon filing of Certificate of Candidacy. So, yung barangay officials po, kung nag-file sila, they are not considered resigned. Unless barangay treasurer po or barangay secretary na appointed po sila. So they are considered resigned po to the position. Kasabay gani, tinaw ni linaw ni Noida na daiman imposibleng makaampang na kaso ang mga barangay officials na nagsusuporta sa mga politiko alagad sa aldaw kan eleksyon asin sa serbisyong pigtatao sa sendang konstituente dapat nan partisan o wara nin pigpapaboran. Pinag-asigurar man ni Noida ngunya na padagos man ang sendang monitoring asin pag-verifikar kan mga reklamo asin informasyon na ipinapaabot sa sendang opisina na involto ang mga opisyales kan riyon tanganing matawan man nin magakanigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan tando ay ginto, ibang ginto. Sa panginganot kan University of the Philippines Mayon Alumni Association, tamalan sa admin Joyride for Lenny sa maabot na Sabado, tangang ipahiling manan sa namakusog na suporta kay Vice Presidente Lenny Robredo sa kandidatura kay ni para presidente sa masunod na eleksyon. Maabot sa 500 na mga vehikulos ang magkakaigwaning pagtiripon sa parking area kan Legazpi Boulevard asin magkakaigwaning paglibot pasiring sa Tabaco City, sa Bloyon Road asin pabalik dito sa Legazpi City. Dalao man na magiging pink ang Sabado sa mga masabay sa siring na aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakakuananin magabat na kalaban sa Alkalde Jaime Villanueva kan Tiwi Albay sa masunod na eleksyon. Ini dalantaan laban para alkalde kan nasabing banwaan magiging one-on-one kung saan si Villanueva aampangon ni Nong Rangasa baguan sa politika alagad may mahiwas na eksperyensya asin sa Roman na teknokrat. Nabiglaan mga Tiwenyos kan sendang maisiyan na si Rangasa nagsumitir ng Certificate of Candidacy para alkalde sa pagsasabi na igwana sindang alternatibong bubotohan sa masunod na piralian. Sinabi ni Rangasa na siya minalatag ng mga programa na pwedeng pakinabangan kan mga Tiwenyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magkakaigwanin pagbabalasa sa Philippine Information Agency o PIA Regional Office sa Kabicolan poon sa masunod na simana. Ini sa rason na si Oliver Bakay ang magiging inkargado kan PIA 5 bilang kasalida ni Marlon Luterte na iyon na ang magiging Assistant Regional Director for Operations. Bakay, bigla lang umana para mag-asumer sa siyang bagong posisyon. Si Bakay halis sa Region 2 bago siya ibalyo digdi sa Kabicolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Paragos pang pag-iimbestigaran kan mga otoridad ang pagkagadan ng sarong 5 anyos na aking babae kung saan ang bangkay kay ni nakuana sana sa gilid nin salog sa Goa, Camarines Sur kanakaaging aldaw. Sinabi kang pulisya ng biktima na midbida na si Maria Claire Abad ka nasabing lugar. Sa panginot ng investigasyon nagluwas ang aki ultimong nahiling na buhay kanakaaging Lunes na hapon. Sa ibong nalado ang mga otoridad nagkakaiguan ni Lakdag na may siyan kung ano ang sirkumstansya sa likod kan pagkagadan kan aki. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 15 aldaw bago matapos ang extended voters registration kan Commission on Elections. Nangapudan sa giraray si COMELEC Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunao sa mga albayano na aprobitsaran ang natatadang aldaw sa pagpaparehistro alagad dapat siguruhon na nasusunod ang public health standards, partikular na ang physical distancing. Ini matapos na rusuon ng mga COMELEC officers sa mga albayano na gusto makapagrehistro, tangani makapagpartisipar sa maabot na 2022 elections. Sigun kay Bunaw, ang mga opisina bukas asin maakomodar kan mga maparehistro poon alas 8 nin aga sagod alas 5 nin pagkahapon, Lunes sagod Sabado. Mientras ang pag-release kan voters certification mangyayari kada aldaw din Biyernes. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT.
immunity at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mamimili sa mga supermarkets at butika. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa LCC Asneg Market Caravan on October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. Lahat na grocery items ay naka-discount up to 50%. Get free 50 points and free delivery when you buy 3,000 pesos and above. Plus, your chance to instantly win LCC gift checks sa LCC. Lahat panalo sa pachinko. Shop, play, and win. Don't forget, LCC Asneg Market Caravan, October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. O, hakot pa more! Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo.
senaryo! Prices are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. DZGB. Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na may bakuna nang may tutudok sa mga braso kan mga estudyante kung saan ang mga ini matatawanan nin proteksyon kontra sa seryosong pagkakaiguan nin helang. Sa sinabi na importante rin marahay ang bakuna dalante ini ang magiging liyabe tanganing makabolta sa normal ang pamumuhay kan mga namamanuan. Idinugang pa man niya na iniman ang magiging liyabe tanganing makabolta na ang face-to-face classes sa mga kolehiyo asin universidad. Suminakat na sa 692 milyon pesos ang danyos na darakan bagyong Maring sa sektor kan agrikultura. Nairehistro kan Department of Agriculture ang danyos sa Cordillera, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol at Western Visayas regions. Kaibahan sa mga naapektaran ng mga kabasan, maisan, high-value crops, livestock as in fisheries. Maabot man sa 36,354 metric tons na pananom as in 32,882 na hektarya sin tanuman ang naapektaran kan kalamidad. Maabot man sa 29,063 na paraoma sa Cordillera, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol region as in Western Visayas regions ang apektado. Sinabi ni Comelec spokesman James Jimenez ng pag-ako kan mga partido politikal na sinda nagbugtak nin placeholder sa elehidong posisyon pako magkakanego na magdeklarar na unfiler kan certificate of candidacy bilang sawong-sawong na kandidato. Ini ang sayang pahayag matapos na ang ibang partido nagdeklarar ng sendang ibang pambato sa 2022 election na nagsumiter ng COC konsideradong placeholder o panakipbutas man sana. Idinugay pa man ni Jimenez na ang kakulangan ng bona fide intensyon na magkandidato dapat mapatunayan. Naglanggaw pa sa sobra sa 2.5 milyon ang totalmente konfirmadong kaso ng COVID-19 kaya ba na ang 7,181 ng mga bagong kaso. Dahil ang digdi,
Ipinaluwas sa DOH na nasa 82,411 ang aktibong kaso, asin 75.3% digdi ang mild, 12.1% ang asymptomatic, 3.7% ang severe, asin 1.6% ang nasa critical na kondisyon. Suminakit man sa sobra sa 2.5 milyon ang total recoveries, matapos marahay ang nasa 6,889 na pasyente. Mientras na 40,069 ang death toll, kay bahan na ang 173 na mga bagong nagadan dahilan sa COVID-19. Bareta Alas sa ibang nasyon inakusaraan kan Crime Against Humanity sa International Criminal Court si Brazilian President Jair Bolsonaro matapos naging partisipasyon kini sa deforestation sa Amazon rainforest na pag-araman na nagsumiter ng reklamo sa korte kan that city ang grupong All Rise kung saan sa indang hinagad na magkaigwanin legal proceedings kontra sa presidente asin ang sa iyang administrasyon matapos na naging negatibong epekto kan climate change sa bilog na kinaban. Base sa naging reklamo, si Bolsonaro naglalansa ng maiwasan na kampanya na nagresulta sa pagkagadan kan environmental defenders. Apera padigdi, nagbugtakman sa peligro ang global population dalan sa epekto kan deforestation o pagkakalbo kan kabubuldan. Sa ngunyan, may tulo pang ibang nakapendyenteng reklamo ang indigenous group kontra kay Bolsonaro. Barata sa lado ng sports, nakabawi sa kapierdehan ang token text tropang Giga asin na dominar ang San Miguel Beermen sa score na 110-90 sa Game 5 kansay ng semifinal series sa 2021 PBA Philippine Cup sa Bacolor, Pampanga. Dahilan kay ni, nangingenot na ang tropang Giga sa kartang 3-2 sa best of 7 series asin saro na sa nanggana ang sa inang kinakaipuhan tanganing makalaog sa finals. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Ibinasura kan Commission on Elections o COMELEC Law Department ang isinumitir na Certificate of Candidacy kan sarong Arlene Josephine Butay. Sigun kay COMELEC spokesman James Jimenez, na ini dahil si Butay nagsumiter ng COC bilang independent candidate sa pagka-vice presidente asin senador. Kinabi ni Jimenez na sa iraram kan lay asin regulasyon kan COMELEC dahil pwede magkandidato ang sarong aspirante sa duwa o sobrapang posisyon. Pero sa pagka-vice presidente asin senador, nagsasabing nagsumiter man ng COC sa lokal na posisyon sa Ilocos Region si Butay. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Naging prangka si AJ Raval kung ano ang nangyayari sa indangon niya ni Aljur Abrenica. Tiyang sinabi na sagod pa man sa nasa dating sinda ni Aljur as hindi pa man sinda ni informal na relasyon. Sinabi kan 21 anyos na aktres na areglado man ang pag-ilusyon sa iya ni Aljur. Dalanta kinahuron man kainian sa mga magurang idinagdag pa man ni AJ na si Aljur minapaaram sa sayang ama asin ina. Nasasabutan ni AJ kung kaipuan siyang bantayan kan sa mga magurang kan maisiya na siya pig-iilusyonan ni Aljur. Si AJ, aki ni action star Jeric Raval asin dating sexy star Alyssa Alvarez. Bareta sa lado ng saludo makita sa news base si Mar de la Marcamen. Kunyano National Generics Month Celebration, nag-abiso ang mga eksperto sa salud sa Department of Health na saro ang losartan sa mga epektibong bulong kontra sa alta presyon. Kung may reseta gikan sa sarong doktor, pwedeng mabakal sa mga butika ang losartan. Pwede man nagamiton ang generics na losartan, inepektibo man, barato asin makamasa. Alagad, sigurado na nakapagkonsulta ko na sa doktor para sa tamang abiso, manangod sa dosage sa 5 pirang pesos ang pag-inom kay ni. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. Keep safe and be healthy. From Newsbase, Mardela, tayong iba. Sa kamugdagan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Nakakapit ka po sa tuya digi sa Bicol Region, pati naman sa Bilog na Luzon, ang southwest monsoon o duro sa bagat. Magkapon ang Kabikulan
Nilalaman man na magkakaiguanin bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulupulong pagkuran o pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman hanggang makusog na duros na halis sa timog sulupan hanggang sa timog sirangan ang mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatay kagwat man kang temperatura 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 ngunya ninaga, masundo pa siya na alas 5:27 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pangarap kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase. Ronald Baldo sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sa pag-antabay. Happy birthday, Apsemo Chief, Dr. Cedric Daep. Happy birthday, sir! Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kaini. Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi napatunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon